Uy. Nako, ito nga. Good luck, Upak. Sabi ni Brick Snail. Suffer. Sabi naman ni Michael Crosby. Good luck, both teams. Upak. Dark Lodi. Sabi ni Ragnarok. Your team is picking. Ito na, first pick na Gentle Giants, mga katambay. Ito na, first pick, Matilda. First pick dito natin, Gentle Giants. Sa matala, Upak Esports, mga katambay, para sa kanilang first and second pick. Uy, Paquito! Para sa Upak. Samantala, Hayabusa for the second pick. Will this be a core? I think this will be a core, mga katambay, for Upak Esports. Your team is picking. Samantala, Popol and Kupa. Sinagot ng ating Gentle Giants. Third pick. Uy, grabe, lakas. Lakas, napunit niya. Pero ito, Sun Core para sa ating Gentle Giants. Samantala, third pick, Upak Esports, mga katambay. Naku, magandang bakbakan to, mga kaibigan. Isang ninja, dalawang ninja magbabakbakan. Si Sun, Kage Bunshin Technique, laban nga sa shadow kill. Tignan natin sinong mamamayagpag, mga katambay. Problema to. Alice, tingin ko, magandang pangontra rito para sa Upak Esports. Will this be an Alice? Pero syempre, pwede rin naman ang ating Claude using his Blazing Duet para ubusin nga naman dito ang mga clones ng ating Sun. Samantala, last ban para sa Upak Esports. Yes, go, go, go GG, sabi ni Kyla Esparago. Yan si Eggboy TV. Si Rap yung mukhang dalaga. Uy, may mukhang dalaga daw. Wala ba mukhang naman dyan? Wala ba dalagang tunay? Mukhang dalaga lang? Kala mo may kakamping babae yung Upak. Uy, kala daw may kakamping babae. Nasaan yung kakamping babae? Ah, yun yung nakaupo sa dulo. Samantala, saber ba para sa Upak, mga katambay, para sa kanilang fourth pick? Pucha, akala ko talaga babae, sabi ni Dixon. Pero ito, Chuba for the tank para sa Upak Esports. They're lacking of magic damage dito ang side ng ating Upak Esports. So, let's see. I rap, therefore I am. Your team is picking. Samantala, fourth and last pick ng Gentle Giants, they got Glue. At ito, last pick. Sino kayang pipiliin dito? Uy, bumabalik sa meta si Chang Yu talaga. Madalas siya mapili, mga Sir Chief. Chang Yu para sa ating Gentle Giants. Your team is samantala, Upak Esports last pick, mga katambay. Sicilian Parsa. Yes, I think okay yan, mga katambay. That's a good pick para sa ng ating Upak Esports. Let's see. And there you go, Parsa. Kompleto na lineup natin para simulan game number 1, best of 3 series ng ating Gentle Giants laban sa Upak Esports. Simulan kagad natin to in 3, 2, 1. Let's go! Mahirap kasi ako yung ano, mahirap. Welcome to Mobile Legends. eto nga, pause muna tayo mga katambay. Yes, salamat po sa... Papakainin ko na, Brian. Puta, yes, ganun na din yun. Salamat po sa kooperasyon both teams natin. At eto, syempre, let's get back into the game. At eto na nga mga katambay, back baka na! Yes, let's go, let's go, let's go! Eto tayo mga katambay sa ating game number 1. Best of 3 series natin, Gentle Giants laban sa ating Upak Esports. Napakalupit, napakatinding bakbakan. Sabay natin sa pag-download sa napakalupit na application na like-collect nyo. Like natin lahat. Like up! And please like, share, and follow na rin po ang page ng Tambay TV. At huwag nating kalimutan na mag-tag ng 3 tropa for a chance to win 500 pesos worth of GCash sa oras na umabot nga po ng 500 ang ating mga viewers. So ano pang hinihintay mo mga katambay, i-share mo na ang ating stream at itag ang iyong 3 tropa para naman syempre nag-e-enjoy ka na, kumikita ka pa. At ito syempre pakilala natin malulupit na players for both teams. For the side nga po ng ating Gentle Giants, nandito si Jello So Weird, gagamit ng ating Matilda. Happy year naman po para sa ating Sun. Unong star gagamit ng Popol and Kupa, it's me Andre para sa kanyang Glue. At si Ian Murphy gagamit ng ating Chang Yu. Grabe, Upak Esports first blood kaagad. At syempre para naman sa ating Upak Esports, Somnus nag-Hayabusa dito, Chalice nag-Paquito, Amy gagamit ng kanyang Claude, Dark nag-Chou. At syempre si F1, ito na ang kanyang Pepe Kidlat o Parsa. Yes mga kaibigan, para sa naman po, syempre ng ating Upak Esports na first blood nakuha kagad nila dito. At grabe, kalamangan sa ginto, 500 kagad mga kaibigan. First blood pa lang ang nagdadaan dito sa ating bakbakan. Pero ito na mga katambay, ang ating turtle 30 seconds away para lumabas siya. Pero ito, si ating Parsa medyo delikado pero makakatakbo. Samantala, eto na mga kaibigan, spotted nga rito si Jello So Weird. Saan ka punta, Sir Jeff? Eto na, saluhin mo. Pero grabe, with that flicker out, he managed to escape ang ating Paquito. Pero 14 seconds away, lalabas na nga rito ang ating turtle mga kaibigan. So let's see, paano nga ba magagawa rito ng ating Gentle Giants sa ginagawang aggression ng ating Upak Esports mga katambay. Pero to Glue, puno buhay rito, medyo delikado, buhay ng ating Paquito. Pero magkakatakbuhan lang yata ito mga kaibigan. Samantala, tune natin spotted dito ng ating Sun. Naku, pag hinabol ka dyan ng Kage Bunshin Technique, may kalalagyan ka dyan, Sir Chief. Pero let's see, ito na nga, Sun natin, nauunguna na sa pagkuha ng ating turtle dito. Medyo mabilis to mga katambay, pag to diniratya ng ating Sun. Pero naku, eto nga, inaangulo pa, kapirasong konti rito. Pumasok na Glue, split, ginamit na rito, Paquito, sumabak dito, magkakatakbuhan lang mga kaibigan, grabe, back south ginagawa rito. Pero ito, Sir King Eagle has been casted sa ating Chou, Pedro Airstrike, wala pa nagkakabatuhan dito mga kaibigan, buhay pa ang magkabilang kupunan, pero napitas na naman si Uno Batard, 2-0 na ating scoreline in favor ng ating Upak Esports, talagang upakan ang gusto mangyari ng ating magkabilang kupunan, pero mukhang secured na ang ating turtle talaga para sa ating Gentle Giants. Nako, ito na naman, nakakakita na naman tayo ng malaunggoy na galawan, mga kaibigan, galing kay Happy Year. O nga pala, no? Gentle Giants, ganyan talaga yung hero drafting nila. Oo, yung hero composition nila. Talagang... Uy, eto nga, Pedro Airstrike, medyo delikado. And Jello So Weird will fall down, mga kaibigan. 0-3, scoreline natin in favor ng ating Upak Esports. Nangunguna sila ngayon dito ha, pero yung ginto natin, 500 lang. Sabi ko na, iba talaga gumalaw yung Upak Esports, mga kaibigan. Mayroon talaga to, may something dito eh. Upakan talaga ng upakan, mga katambay, grabe, pinapakita. Sino yung ano niyan? Nasa kabila. Naliyagan. Uy, mahigpit din ang bakbakan doon, mga Sir Chip ha, na ating masasaksihan. Pero eto na nga mga kaibigan, ang ating Claude, uy! Naku, nakapitas na naman ng Popol and Kupa. Pang-apat na kill na yan mga kaibigan for the side ng ating Upak Esports. Yun. At syempre, 0-4 na kagad mga kaibigan. Pero okay lang, all goods naman din para sa ating Gentle Giants sabagkat wala pa namang 1,000 yung kanilang hinahabol dito. Naku, eto, nakaisa na rin sa wakas ang ating Gentle Giants at napitas nila ang ating... Oh! Nakadalawa pa. Mabigat yun dahil core yun, mga kaibigan. Naku, eto pa isa. Blazing Duet! Ang bilis ng bawi, tol. Tsaka yako, eto pa, abusing the gold plate nga rito sa tier 1 turret, mga kaibigan. Hindi lang gold plate. Puta, bilis po mo siya. They will take down that turret. Yan talaga yako, isang kapangyarihan, isang Sun. Grabe mga kaibigan, talagang push kung push dito, druga ng Torre kung druga. Pero ito, Wave of the Dragon. Nako, medyo delikado na naman dito ang ating Popol and Kupa. And he will fall down once again mga kaibigan. That is the 4th time na mapipick up nga rito. Si Uno is tired. Pero ito, si Glue, medyo delikado sa kanyang split-split dito. Pag yan, nag-cooldown na, nag-war off na, split, I'm pretty sure papasukin siya ng ating Paquito. Yun. Pero mautak yan, nag-ano siya, nag-record siya with that split. Pero eto na nga mga kaibigan, ang ating second turtle dito, magkakaagawan ba? So, nakapwesto, kasama nga Matilda rito. Pero Web the Dragon, nagtatangang gamitin dito. Naku, masyado kang malalim dyan, bata! Anong gagawin mo dyan, Paquito? Although, nakuha na Upak Esports turtle dito. Uli! And Paquito will fall down! Ang gandang palitan, pare! Ayun ang palitan. Kanina, 4-0 lang ha. Ngayon, nakabawi ka agad ah. Yes, Jaco. Isa na lamang ngayon ang Upak Esports. As you can see, 4-5 ating scoreline dito. And in terms of turtle naman, naku, naka-isa na nga dyan ng Gentle Giants. Samantalan, isa rin para sa ating Upak Esports. Pero eto, napa-atras ang ating Parsa. At mukhang tamang basag talaga ginagawa. Nakapakabilis! Bilis bumasak, Tino. Pierre, nakagamit na naman ang kanyang favorite. Napakalupit, mga katambay. But let's see. Pero ano yan, pero sa late game, pwede to si Amy, pare. Para kay ano, para kay Happier. Yes, kung makakabangon lang na maayos. Pagka ginamit niya yung kanya rito, Kage Bunshin Technique. Kaso palag ng palag ito, Lino. Palag ng palag ang ating Upak Esports dito eh. Medyo lamang kasi sila ako para sa akin sa early game potential dito. Together with Paquito, Chou, at syempre meron pa silang Parsa at Hayabusa. Mahirap kasi ako pag tumaba pa rito si Happier. Ang hirap niya, napakadami na tataba pa mga katambay. Yung coconut pa, no? Ang hirap malaman sino yung tunay. Pag naunahan sila tumaba niyan, that's why I think that is a good play dito na putting pressure, continuous pressure sa ating Gentle Giants para nga ma-avoid, mapigilan ang farming ng isang Sun. But let's see mga kaibigan, pag nabigo sila dyan mga kaibigan, pwedeng sila ang ma-snowball dito ng ating Sun mga katambay. Pero eto, Parsa dumungaw dito, medyo agresibo ang galawan dito, kaya mapapatakbo tatlong miyembro. Pero Sun umahabol pa rin, may aabutan pa. Inabutan na nga ang ating Chou rito, pero Pedro Airstrike, King Eagle has been casted. Delikado ka dyan, Way of the Dragon pwedeng gamitin. Knockback ng Chou, sino ma-Way of the Dragon, pero flicker out ang sagot niya. Wara mo by Chou mga kaibigan, he managed to escape. Pero eto nga, shutdown siya ng ating Sun, pero ang kabalik niyan, si Sun mismo mga kaibigan. Ayan na nga, iniintay natin sa part naman ng ating Upak Esports. Pag gumalaw na, si paring Amy together with Somnus. So, diretso kagad ang ating team raid sa ating third turtle. Yes, mga kaibigan. At eto nga, dalawang turtle na napas sa kamay ng ating Upak Esports. Samantalang isa lang sa ating Gentle Giants. At eto mga kaibigan, paasag na rin syempre ng tier 2 turret sa ating top lane. Medyo mabilis-bilis ang ating pakpakan. 5 to at total pa 5 towers ang natumpa sa magkabilang komponan. At syempre, Amy, dito, tamang malupaitin na clearing the minions lang dito sa ilalim. Patingin nga ako na item ni paring Amy dyan, pare. Naku! Going to third core item na rin pala to. Brute Force siguro to. Yes, Brute Force to, no? Yako, no? Yes, naku, grabe ang bilis na pick up naroon ng ating mga kaibigan. Although running low ang ating Paquito dito. Papang! Sa ating... Ina, grabe yung Soul Bloom talaga. Ang sakit talaga Pag na-solo ka talaga ng Soul Bloom. Pag mage build talaga Yako, ang isang Matilda, napakasakit mga katambay. So, kapag kasi siya rito nag-tank build, yes, makakapasok siya with a Circling Eagle, pwede siya mang-stun. Pero walang damage kapag hindi siya magic build. Ang sakit talaga, kalate bawas sa ating Parsa mga kaibigan. Magkakabigayan pa ng skill dito. Pedro Airstrike, ginamit na. Shadow Kill, pwede nang gamitin mga kaibigan. Pinagsaluhan dito at saluhin nyo lahat ng Shadow Kill na napakasakit. 3-man down gaga, Gentle Giants dito mga katambay. Wave the Dragon has been casted dito sa ating Chang Yu. Pero walang damage yan. Pasok dito ng Hayabusa. Pero mukhang mag-aatrasan na. May nasakyan pa. Pinabalik dito ng ating Glue mga kaibigan. And Paquito will fall down. At dahil nga dyan, fall down kagad ang ating split. Oy! Eto nga mga kaibigan. Mukhang tamang atrasan muna rito. Parsa nakadungaw. Pero wala namang aabutan. Samantala, Hayabusa getting his farm. 7-12 scoreline natin dito. 4,000 kalamangan sa ginto. Meron ng ating Upak Esports or make that 5K gold difference mga kanapay. Going in their favor. Pero syempre nakakabawi perasong konti. So let's say 2.5k ang kalamangan nga mga... Ay, 4.5k kalamangan dito. Yeah. Pwede na. Lumangat na para sa ating Upak kaibigan At 3-1 pa lang ating AB dito. Pero si paring Somnus, wala pang nadadali. Pero ito kasi, paano nga may madadali? Ang dami ni Happier. Yes. Mag-hati-hati lang din yung shadow kill niya dito. So, ano talaga yun, Yako? Parang contradict yan. Pwede nga maging... kontrahan sa bawat isa. Hindi tatalab yung shadow kill. Pero ang point naman niya ako, kinaganda naman. Pag dumami rito si, si Sun, merong minsan Upak Esports na i-shutdown lahat ng peke. Kasi mauubos yung peke pag ginamitan ng shadow kill, syempre. Matitira yung tunay doon. Therefore, they have the means na to shutdown or to burst down that Sun. So, kontrahan yung dalawang yan, mga kaibigan. Hindi lang si Sun ang nakontra dyan, hindi lang si Hayabusa. Dalawa sila nagkakontrahan dyan, mga kaibigan, sa pagpili ng Sun core at ng ating Hayabusa core. At ito, syempre, FY dito, shoutout sa'yo dahil 5 kills, 0 death, and 5 assists. Masasakyan yata ng ating Andre. Nako! Patay! Yes, Parsa is down, mga kaibigan. Pero ito, Paquito pumapalag dito. Sir King Eagle has been cast and delikado buhay ng ating Paquito. And he will fall down. Shadow kill, distributed damage. Hindi masyado masakit. Pero ito, Popol and Kupa, nangangatay kapirasong konti. Magkakashirikin na. He will fall down. One man down sa ating Gentle Giants, mga kaibigan. 3-4-1 exchange in favor ng ating Gentle Giants. Ibang klase talaga, pare. Ang pinapakita rin ng ating Gentle Giants. Never say they attitude, mga kaibigan, ha. At sila naman ngayon, yung nakaabante dito, diretso sa mga to. Pare, basagin mo na yung second tower na yan, diretso mo pa. Baka kaya pa ng third tower to. Pero ito, Yako, dahil nga sa tumulak pa sila kapirasang konti, meaning to say Upak Esports has the means to contest this door, mga kaibigan. Shadow kill, gagamitin na ba? Pero hindi pa, mga kaibigan. Pero eto na nga, shadow kill, ayaw paggamitin, pero ginamit na, mga kaibigan. Pero wala siyang means para makatakas siya. Medyo delikado buhay ng ating, oy, nakapatay pa ang ating Hayabusa. Nakapag-shadow clone pa, makakatakbo pa nga, mga kaibigan. Nahabulin ba na ating Popol and Kupa? Pero hindi na, dahil ito, Paquito, mahabol dito sa ating Matilda. Nako, napitas pa si Glue doon. This is a disaster para sa ating Gentle Giants. At sila nga ang meron tsansa na makapag-lord dito, mga katambay. Pero ito, hinahabol pa nga, mga kaibigan. Bam! Popol and Kupa will fall down. Alanganin! Grabe. Alanganin. Pero naibaba sa 2,000 pisong kalamangan na lang ang hinahabol ng ating Gentle Giants sa pera. At syempre, naku, ang ating Upak, papasag na ng ating lord dito, mga kaibigan. Naku, Diyos ko, bang! Uli, secured ang ating first lord para sa ating Upak Esports. Na-interview rin natin to, di ba? Yan? Yes, siya ako yung Upak. Sila nga yung sumabi rito na ano. Wala silang, isa lang sila sa ano, wala silang kinatatakutan. Dito ano, sa ano na to. Ha? Talagang sila ang dapat daw katakutan, mga katambay. So malalaman natin yan. Kung gaano kaganda nga ba, ipapakita nila laban sa ating Gentle Giants. Uniform pa. Hindi porket nakauna, eh panalo na, mga katambay. Pakatatandaan natin yan. And especially, nasaksihan natin yan kanina. Kung saan, kung sino nga yung mga nakauna, eh sila ang natalo sa ating bakbakan. Oh, may ganun, pare. Na naka 1-0, pero nung na-checkmate, na 2-0 sila. Na 2-0 sila biglaan, mga katambay. Pero ito yung lord natin, baka matutunaw lang sa kamay natin, Gentle Giants. Pero eto, bottom lane, may nahuli yata, mga kaibigan. Pero peki yan, clone lang yan. Hindi nyo madadal ang tunay na Sun. Pero eto nga, pinakagat sa aso ang ating Curito. Naubusan ng minion, middle lane meron dito. Pero eto nga, Glue natin, split gagamitin na ba? Para syempre makapag-box out dito. Pero binigay na ang ating tier 2 turret sa ating Upak Esports. Ito na, tier 3 na, babasagin dito. Pedro Airstrike, maagang ginamit para syempre makabawas na kapirasong konti. Pumasok na with the split ang ating Glue, mga kaibigan. Pero eto nga, naku, wala siyang nasakyan. Ba't di ka sumakay doon? Nas mali yata galawan dito, mga tambay. But that is still a good defense para sa side ng ating Gentle Giants. The bad news is, eto na nga, nag-work off na ang split. So, pwede nang lumusog dito, Upak Esports. But I don't think they're planning to do that. Dahil mukhang patras nga rito ang puwersa ng ating Upak Esports. Ayaw. Siyempre, mula ibalik sa 4 mil, Yako. Yung alamang ng ating Upak dito. Upaks tuloy. Pero tingnan natin kung mga manguupak talaga. Nahihirapan silang pasukan pero may masasakyan pa. Delikado buhay rito pero nasakyan nga. Saan ka punta ngayon, Flo? Delikado buhay mo dyan. Hindi, mapapatay ba ang ating Parsa? Yes, mga kaibigan, medyo maliit na buhay niya pero nakababa nga. And there you go, Flo will fall down. Alanganin, pare, bakit ka lumapit pa dun? Dahil iniwan ka na rin ng kakampi mo eh. Bakit sinakyan mo pa? Pero maganda yung naging choice niya, Yako. Nasakyan nga ron si Glue. Si Parsa. Kasi unang-una. Hindi rin napatay. Oo, yun nga lang talaga. Hindi niya napatay. Pero that is a very good choice, mga katambay. Dahil alam niya, meron siyang capability para patayin si Parsa. Yun nga tulad nung kanina. Tulad nung kanina, di ba? Napatay nila. Para syempre, mag-pulldown kagan yung split niya. And therefore nga, syempre, kabawasan yun para sa side ng back. Pero eto na, Parsa, nakabalik na. Inaantay ko si paring Happier dito kung sino ang mapapokus pa rin niya, mga kaibigan. Dahil ang pinaka-importante dito si FY mapatay At there you go, Ian Murphy gumamit na ng kanyang meteor shower. At atrasan muna ang ating red team dito. Soul Bloom, oops, halos isa't kalahating bar yung nawala sa buhay nun, mga kaibigan, ng ating Dark. Circling Eagle! Pero medyo trikado yung ginagawa mo. Nagkakamali kaya ang liga pupuntahan. Blazing Duet. Pwede pagkamitin dito. Blazing Duet! Pero eto, babalik po pa naman ang delikado. Immortality will be pa. Pero makakatakas pa. Dahil eto nga, tomba na. Babalik ko pa, mga kaibigan. Masyadong maasim galawan ng Matilda. Pero napahamak tuloy. Naku, dapat pala pag dumidikit ka sa isang Popol and Kupa, kailangan konting distansya, no, Yako, kasi nakaka-cancel pala yun pag nanakbak ka nga pala. Oh, Yako, pag bumalik yung aso, no? Blazing Duet. Oo, yung Blazing Duet. At nangyari na nga yun kay paring Amy. So, pero shoutout kay paring Amy, 4 kills, 2 deaths, and 7 assists, ha? Pero yung galawan niya ako ni ano ron, ni Jello So Weird, masyadong maasim yun. Pinilit niya na mapitas nga ang ating Claude, mga kaibigan. Although, mage build ang isang Jello So Weird, pero masyadong risky yung ganong galawan. At yun na nga, yes, ikaw makakatakas ka using your Matilda Airlines. Pero pansin mo, palit ko pa, naiwan siya doon at siya nga naging alay ng iyong pagkakamali doon. Jello So Weird. Naging alay pa. Uy, ganda ng ano. Ganda ng skin. Oo, Yako, summer na summer. Oo, summer ang dating dito. Meron ako niyan, orange. Ako, Yako, hindi mo na itatanong, Yako. Wala akong clone. Hindi ako magamit ng MM eh. Eh, kala ko ba ano ka? O, mamaya bibili tayo ng ano. Kasi, akala ko all around. Core ka. Naku, Yako, core tayo, pero yung mga core natin, mga ano, unorthodox. Unorthodox core ang mga ginagamit natin. Magamit tayo ng ano, Tigril core. Ganun ako kalupit, mga kaibigan. Tigril core ginagamit natin. MM build. Yako, lakas. Sobra. O, wala ka lang kwenta, pero malakas. Hindi kayang pumatay ng isa, mabilisan. 1-on-1. O, alam ba yung ano, nag-second skill, nas na-stand mo, bago bumagsak, patay na. Talaga? O, yun nga lang, pagkataas ng patay ka na rin, sobrang lambot. Pero ang lakas, grabe nakakatakot kaya, Tigril na MM build. Oo? Lakas. Nakakatuwa yun. Nasubukan mo na sa rank eh. O, ginagawa ko lagi sa rank yun eh, kapag ka, ano, yung wala lang kumagawa, pag naglaro ako. Sabi na sa akin, oy, tank ka. Anong tank? MM ako. Tigril lang pangalan nito, pero MM ako. Pero eto nga, mga kaibigan. Parang si ano yun, Chokes TV yun, Oo, Yako, pala Chokes TV, mga ganong galawan talaga. Chokes TV, ang galawan mo dun, tol, Masarap yung ganong kaya ako, kasi nga, we're just enjoying. Ikaw pala yung mga iniiwasan ko, Pero Yako, hindi naman matatalo, ipapanalo naman yung laban. Ipapanalo naman. Yun nga lang, lamang talo. Oo, lamang talo. Kasi, mahirap mag-farm, Tigril ba naman pampaparm mo, Bagal nun, pare. Tagal pa mag-goal down ng wave nun. Pero ang seno, Yako, kasi ano yun ba, ano, ginangbang ka, pag ginangbang sa'yo, last skill, second skill mo, patay lahat ng tamaan ng patay. Uy. Nakakatuwa, mga kaibigan. Pero eto na nga, let's see. Papasukin na ba dito? Nako, delikado, buhay rito. Papaling ko pa, pinasok na son dito. Pero syempre, with that ulti, makakataka siya. Pedro Airstrike has been casted. Nagka-atrasan, grabe, pakiramdaman dito, Pero eto, Yako, meron silang di napapansin na sekreto ng ating Upak Esports, pero napansin na nila. Napansin? Oo, napansin na, Yako. Ang masamang balak, ang maitim na balak ng ating Hayabusa. Pero sa patay ka! Nag-iisa ka dyan. Lista mo na. Uy! The Winter Truncheon, mga kaibigan. Saan kapunta ngayon? Circling Eagle! Medyo delikado. Hayabusa rito, mga kaibigan. Pero makakatakas pa yan. Meron palang beautiful day. Meron palang Winter Truncheon yun. At ito na yung pagkakataon ng ating Gentle Giants. Dahil walang shadow pin. Nako, isa kaagad yung patay sa ating red team at si Chalice yun. At pwede nang basagin o kuhain ang ating second lord. Hindi na makakaganti yan, tol. Hindi na makakapag-contest yan dahil wala ring retry yan. Hindi paring Somnus. Positive to para sa ating Team Blue. Ang ganda naman ang ginawa siguro. Pero eto, makakabasag to. Yako, lista mo na. Napakabilis niya. Wabang! Basag ang Tori rito. Beautiful play. Coming from Somnus. Ang gigigil, no? Bilis siya. Yung bilis niya, pare. Yun talaga yung may team niyang balak. Bola ba? Nakukutan ba? Naku, kung nag-skill dun yung ano, Chang, inabutan siya dun. Ayaw nga. Naku, mga kaibigan. Pero eto, tamang depensa muna. Upak Esports dito. Dahil may Lord nga na nagmamarcha dito sa kanilang linya, sa middle lane. This is an enhanced Lord, mga katambay. Medyo matigas yan. So, tignan natin kung paano didepensa ang ating Upak Esports. Although, meron naman sila ditong shadow kill together nga natin Pedro Airstrike. So, I'm pretty sure meron naman silang means to burst down this Lord. Yun nga lang eto syempre, hindi hahayaan na mangyari yan ng ating Gentle Giants. Dahil eto nga, Nature Shower has been casted. Grabe, sakit ng Pedro Airstrike. Lahat ay buhay niya, Popol and Kupa. Pero eto nga mga kaibigan, nakaabot yata sa Tori dito. Pero syempre hindi na paabutin yan. Pero nakapalo pa nga ang ating Lord dito. Pero eto na mga kaibigan, tutunawin na. Shadow kill ayaw pang gamitin. Nasaan ka Hayabusa? Hindi kita makita. Nasa likod pala. Walang shadow kill. Pedro Airstrike ginamit pa rito. Takbuhan na Sir Jim. Mukhang delikado. Lagay na dito. Blazing Duet! Pero distributed damage yan mga kaibigan. Hayabusa shadow kill. Wala pa rin dito. Pero eto meron na. Boom. Pwede na pumasok dito. Hayabusa papasok na ba? Sir King Eagle ginamit na mga kaibigan. Pero Chou, tama takulan dito. Split split has been casted as well. Delikado ang Parsa. Grabe. Kaya pa ng Gentle, no? Palagay mo. Ang lupit ng sustain nila, Yako, eh. At titigas nila dito. Pwede pa makakambak ng Gentle Giants, mga kaibigan. Kaya pa manalo to. Pero eto nga mga kaibigan, nakadepensa na rito. Pedro Airstrike, ginamit na. Pero delikado ang ating Paquito. Basta Chou. Basta mapatay lang ang ano, no? FY, no? Oh, Yako. Kaya to, eh. Kasi pahirap lang talaga si paring FY. Napakahirap paputin, mga kaibigan. Masyadong malalim, masyadong malayo. Dito naman niya ako tingin ko sikreto dito pag napitas nila si ano, si It's Me Andre. Pag to napitas to si Glue. Finish ang boxing nito. Ang lalamputan ng kasami, kayang-kaya ng ano eh. I-burst daw dito eh. Problema kasi yung Blazing Duet, sasaluin ng split-split. Kaya hindi kanina bumawas kahit masakit na. Hindi bumawas, naka-split-split kasi doon yung Glue. Sinalo niya lahat ng Blazing Duet. Ayun lang. And yun nga mga kaibigan, wala naging epekto. Pero pag napitas dito, si Glue, mga katambay, I do believe kayang mag-wipe out ng ating Upak Esports. Pag si Glue naman yun ang wala. Yes, Yako. And mga si Ian Murphy. Ako, Yako, Glue eh. Ang rito eh. Ang mahirap eh. Kasi Ian Murphy, although meron siyang winter truncheon, pero malambot yan Yako eh. Malambot naman eh. Oo, kaya nga first down. Pero hindi kaso mawawalan ka ng trips kasi dyan eh. Pag bumitaw naman. Yun nga lang Yako. Pero eto, sinalo na nga Blazing Duet. Patay! Ako, yun ang sinasabi natin pag walang isang Glue, Yako. Raratratin nila yun pag wala yung Glue. Walang po fronte. Ang layo eh. Walang gugulo. Sabagay, walang haharap eh, no? Naku, napakahigpit pa ng ating pakpakan, mga katambay. Sino ba yung mag-aakala na magiging ganito kahigpit ang pakpakan ng Gentle Giants at Upak Esports? Naku, eto nga, aabuti ba? Way of the Dragon has been casted, pero shadow kill. Nagkamali pa ng cast dito. Encho, mali ang galawan mo dyan. Immortality mapapa, Pedro Airstrike. Pumasok pa si Hayabusa. Napano ka dun? Ang dami na nang gagawin mo dun, Sir Chip. Naku, sumali galawan yata rito ah. Ang dami nung pinasok ni Hayabusa. Kahit may shadow kill ka pa, may maghagawa ba yun sa ganong kadami? Wala na, lock item na lahat oh. Tsaka Yako, eto na, si Happier dito. Pag to, nabigyan niya ako ng 2 segundo, basag ang ice cream dito. 2 segundo lang kailangan ito mga kaibigan. At eto nga, Kage Bunshin Technique! Tan-tan-tan! Wag na siguro, may Lord na oh, sayang oh. Wag na siguro, pare. Medyo delikado to mga katambay. Pag sila naubos dito, pinch of boxing, Blazing Duet, ginamit na nga. Pero nasakyan dito. Medyo delikado. Buweri na mga kaibigan. Saan ka pupunta ngayon, Blue? Nag-call down na ang iyong split. Takbuhan na, Sir Jeff. Dalawang membro, patay dito. Gawin mo ng 3. Walang tatakbuhan dito ang ating Chang Yu, mga kaibigan. And he will fall down. Ispotted pa rito ang ating Sun. Pero patakbo na siya dito, mga katambay. Pero ikaw, Matilda, makakatakbo ka ba? Tignan natin mga kaibigan ang gagawin dito ng ating... Oy! Sa akin, napakamalaking mali nun. Yako, sayang. Sayang kasi pa-up na yung third lord eh. Sana inantay nyo na lang mga kaibigan para sa Gentle Giant. Pinors pa nila yung issue. Eto, Yako, tingin ko. Oy! Naku, nagpakita ka pa dyan! Nagpakita ka pa. Naku, wala ng lord to mga katambay. Kaya na to. 20 seconds, mabubuhay rito, papalik ko pa, hindi na maglalord to. 5v1 situation, kahit dumadami ka, hindi mo kaya. Upak! Nako, eto na nga, shadow kill, ginamit na agad. Napakabilis nito mga katambay, Sun ka pupunta ngayon, Sun. Pero jam ka lang, tutulak kami rito, at tapos ang laban, Upak Esports will take game number 1. Ayan ang sinasabi ko, kumaharap ka pa, up na sana yung load.